So dapat nandito tayo ngayon sa isang muffler center, which is wala tayong available na elbow para kay FZ250 or Caesar 250. Ayan, shoutout sa muffler center na Merglen Electroplating Center. Check natin yung paggawa. So isipan natin yung SC project. Papalitan rin kasi natin yan kasi wala ng carbon or fiber yung ating exhaust. Pansamantala lang para ma-mount. So sound check natin yan later. So nakakabit na ako. Umihiyaw na.